Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue. Nandito nyo po maririnig sa programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. Siyempre mga kasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega po. At syempre sa ating ding technical control, kasama ko po ngayon ang aking co-pilot, ang nag-iisang sound engineer Dennis Palaganas. Good afternoon, Det! Kumpare ko yan eh. Maswerte si si Andre nakasama niya si Mayor-elect Leni Robredo, former Vice President ng Republic of the Philippines. Di ba? Sa UP Manila yan, napakagaling ng inaanak ko, di ba? Hindi sana nagmana sa atin. Siyempre, we're truly proud pag nakakamit yung ating mga younger generation ng mga icons. Icons ba? O, pwede na rin Although, para sa akin, si Leni Robredo, parang okay naman siya, Hindi ko naman siya binoto. Pero alam mo na, may kanya-kanya tayong mga favorite, di ba? Siguro nga hindi pa panahon ni Mayor-elect Leni Robredo. Di ba? Meron naman siyang sariling kingdom dyan sa may Bicolandia, sa Nagas City. At nakita rin naman natin yung kanyang pagtatrabaho bilang Vice Presidente noong panahon po ng administrasyong Duterte. At nakapagtrabaho naman kahit zero budget. Lalo tuloy siyang hinangaan ng mga kabataan, Gaya nga ni, marami talaga ang believe kay attorney, Mayor-elect Leni Robredo, Lalo na yung mga nasa
kolehiyo, universidad, no, yung mga kabataan, usually mga young professionals. At sana dumami pa. Dahil sabi nga din ni Attorney Salvador Panelo, former Chief Legal Counsel ng Duterte Administration, kaya mga bumoto naman daw kanila Senator-elect Bam Aquino, Senator, no? Bam Aquino at Senator Kiko Pangilinan ay mga edukado, sabi. At mga young professionals. Opinion niya yun, syempre, di ba? Although kahit hindi naman niya na-assess, nakita, he would assume, kanya-kanyang assumption na ba ito, no? Syempre, alam nyo, lalo sa national media, takaw pansin kapag ano, publicity dyan sa Imperial Manila, napaka importante sa mga malalaking personalidad po yan, ano? Kung mapapansin nyo, laman ng balita lagi personality based. Dito naman sa atin, syempre tayo naman ay nananahimik, no? At inuulan kinukulog. Yun lang naman, ano? At saka yung mga issues ng elevation, yung mga binabahang lugar, siguro kailangan na hintay-hintay natin, ano, yung pagtatapos ng mga government projects na ginagawa sa Dagupan bago tayo maggawa ng ating summary, diba, ng mga opinion. Dahil kahit ako, hindi naman ako eksperto sa mga engineering works, nahihirapan din ako magbigay ng opinion regarding that, diba? Although sa plain sight nakikita natin, no, nababaha yung mga bahay, no, napeperwisyo, yun yung nararamdaman sa ngayon, diba? Yan yung mga pulso ng taong bayan. Pero ang kailangan ding isipin, no, at bilang miyembro ng Fourth Estate, kailangan nating isipin kung ano yung pangmatagalang epekto po nito. Bagamat nakita naman natin dito sa may Central Business District, no, unti-unti nang nag-a-adapt, nagtataasan yung mga old establishment, yung mga buildings po nila. Dahil syempre, no, kailangan mag-evolve din, kumbaga, at umayon sa panahon. Hindi wala tayong magagawa at talagang pinapasok na ng tubig, no, ang Dagupan City dahil nga noon may lumabas na balita na below water level na ang Dagupan. Well, in some parts, ano, kaya nga may mga fish pond dito nire-reclaim nila kasi yan po ay dati ay hindi ko naman na witness, ano, pero kiniklaim nila yan na dati ay lupa yan, ano, at kiniklaim na lang ng ilog dahil sa pagtaas ng mga level ng tubig. Busod na rin siguro ng pagkatunaw ng ice cap, no, yung mga yelo dyan sa Antarctica, di ba? Global warming ang ating seryosong kalaban talaga dito. Kaya ang temporary na solution syempre ay itaas, no, yung mga kalsada. At dati naman na sinabi na rin ng DPWH, syempre ang role ng kalsada ay for passage, no? At yun naman ay dapat nadadaanan, ika nga, no? Kaya ini-elevate yun. At napansin naman natin kanina, no, dati kasi pag dire-diretsong ulan for 3 days, itong mga estudyante mula dito sa isang universidad sa may Arellano, nahihirapan na sila maglakad dahil talagang tatawid sila sa tubig, no, sa baha na naiipon dyan sa may intersection ng MH Del Pilar, AB Fernandez at Arellano Street. Alam nyo naman siguro yung sitwasyon dyan before. Pero kanina kahit papano natuwa naman ako nung nakita ko na nakakapaglakad ng tuyo, no, yung mga bata, yung mga estudyante, mga nag-e-enroll siguro yan, ano, o kaya ay nagte-take ng summer classes. So kahit papaano itong mga batang to, no, siguro mga anak nyo yan, no, na pumapasok dito sa isang universidad dito sa Arellano Street, Dagupan City, matutuwa kayo dahil hindi na uuwi yung mga anak ninyong basa ang sapatos, no, basa ang medyas, basa ang pantalon, at pagtsatsagaan yung isang oras na biyahe, suot-suot yung mga basang sapatos at medyas, no? Nakakaawa yung mga bata dahil after a day's
work, kumbaga, yung nag-aaral po sila, pagod din, akyat dito, lakad doon, tapos biglang baha yung apakan po nila, wala naman silang choice, alangang hintayin nila yung 4 na oras para lang humupa yung baha dyan sa intersection, di wala na po silang masasakyan pa uwi sa kanilang mga bayan, di ba? Kaya kanina natuwa naman ako dahil maluwag, no, na nakakadaan na itong mga batang ito, mga kolehiyo at yung mga commuters natin, syempre mga empleyado dito sa Dagupan City nang hindi po basa yung kanilang mga sapatos, di ba? Isa pa lang naman yon, no, sa nakikita po natin. Observation ka lang naman din yon. Na syempre may mga kanya-kanya din po kayo mga observations at mga hinaing siguro na nagdulot diyan sa pagtataas ng kalsada. Open naman po ang ating lungsod, pakinggan naman nila yan sigurado. No, ay nakikita rin natin yung ilang lugar, no, talagang mababa rin talaga. Hindi naman maitututwa, no? Hindi naman pwedeng i-deny lang yan ng LGU at ng DPWH na mababa na rin talaga yung ibang residential areas. At syempre dito sa may downtown district, sa may central business district, ang inahabol dyan syempre yung komersyo, no? Pansin nyo naman kapag isang buwang baha, isang buwan ding walang kita yung mga negosyante po riyan, no? At hirap din, ano, para bunuin mo yung isang buwang renta tapos wala ka namang pumapasok na kita dahil sarado kayo bunsod ng mataas na baha. Ngayon at least, no, sana year round na bukas na yung mga establishmento dito sa mga lugar na dating pinapasok ng baha. Although it will entail cost, no, doon sa mga negosyante na itaas po yung kanilang mga establishmento, wala na rin po sila talaga magagawa, no? Kung gagawa sila ng isang feasibility study at kukwentahin nila siguro in the long run, no, mas maganda nang gumastos sila sa pagtaas ng kanilang pwesto kaysa hindi sila kumita, no, ng 1 buwan, 2 buwan. Kasi kahit high tide, kahit walang bagyo, pag high tide, pumapasok yung baha doon sa kanilang mga buildings, ano, at syempre yung mga tao hindi papasok doon sa kanilang mga tindahan dahil basa ng baha. Yun lang naman din yun, no? Sometimes we have to really weigh things out at yung mga pros and cons, no, timbangin natin maigi. Kasi madali lang naman di ba, sa totoo lang, madali lang naman talagang magkomento kung pangit or kung ano yung mga hindi magandang dulot ng pagtataas ng kalsada. Pero pag in the real life, no, pag nakita nyo naman yan, kahit pa paano, you will appreciate things, in a different perspective, ika nga, diba? At mamaya, no, natutuwa ako dito sa isang netizen kasi may nakita ako dumaan sa aking feed. Feed ba ang tawag doon sa Facebook, det? Feed, ano? Bakit kaya feed? Pakainin feed. May karambola sa SCTEX, hindi pa natin ma-verify kung kailan yun. 14 na sasakyan. May nag-comment na netizen, ano, dahil nga madula siguro yung daan dyan sa may SCTEX. Maganda yung mga payo niya, no? Itong si Charles Steven L. Bohos. Kaso English Sabi niya, no, para makaiwas dun sa mga disgrasya sa mga expressway, no, lalo sa mga SCTEX, NLEX, TPLEX, no, dahil madalas pag ganitong madulas ang daan dahil sa ulan, nagkakaroon po ng mga disgrasya, no, road mishap. At para maiwasan yan, sabi ni Charles, no, maintain a safe distance, no tailgating. Yan, importante yan, ano, para pag nagpreno kayo, meron kayong distansya, meron kayong reaction time, no? Kung kakaliwa kayo, kakanan, para maiwasan po ninyong matamaan. At syempre, may importante, may mga ma-appreciate mo yung mga ABS, anti-lock braking system. No, kasi pag nag-sudden stop ka, nagpreno ka, pwede mo pa siyang mailiko. Kasi noong mga 1980s, wala pa yung anti-lock braking system. Pag nagpreno ka, hindi mo na mailiko yung steering, dire-diretso ka pa rin. Ganun yun, no? At syempre, yan, importante yan, no tailgating. Mga kapaborito, huwag kayo nakatutok sa bumper. Wag kayong tutok na tumatakbo ng 80, kayo din 80, tapos parang 2 metro lang yung layo po ninyo, lalo kung magkakaibigan, nagsusutilan, ano?
At sabi pa ni Charles, know your car's braking capabilities and maintain distance accordingly. Yan, tama yan. Hindi kasi pare-parehas yung kapasidad ng preno ng ating mga sasakyan. At porket sasakyan nyo yan, hindi all the time na maintain yung strength, ano? At hindi ganoon kasi minsan nagfi-fade yung preno kapag lagi nyong ginagamit, lalo na kapag kayo po ay descending o kaya pababa galing po sa bundok at kunwari dyan sa Baguio or Tagaytay, pag preno kayo ng preno, umiinit yung preno, may tendency po yan na mag-fade. Pag nag-fade po yan, hindi yan kakagat at kayo ay dire-diretso dyan sa bangin o kaya babanggain nyo yung nasa harapan ninyo. Kaya lagi po ninyong i-check syempre yung preno ninyo at yung kapasidad ng preno ninyo dahil hindi all the time, hindi everyday 100% yan. Nagfi-fade po yan lalo at may wear and tear doon sa brake shoe o kaya ay sa disc pad ng inyong mga preno. Okay? Sabi pa ni Charles, manage your speed. Mukhang si Charles ay well experienced pagdating sa pagmamaneho na manage your speed. Kung sinasabi rin na meron tayo maximum speed, kailangan na within the parameters tayo, Huwag tayo at kapag alam naman natin basa ang ulan, hindi mo naman kailangang i-meet yung maximum speed Minsan ang Pinoy gano'n maximum speed, so dapat dun ka sa maximum speed na 100. Hindi naman gano'n. Pag alam nyo namang delikado ang sitwasyon, at malakas ang ulan, halos 50% visibility lang, magdahan-dahan na lang po tayo ng takbo. At if you're driving naman below the speed limit, keep right. Doon kayo sa slow lane. Huwag kayo doon sa fast lane or overtaking lane. At para makaiwas po tayo, sumunod tayo sa mga batas dyan sa mga expressways. At isa pang sabi niya, siguraduhin na yung gulong po ninyo ay may mga ngipin pa. At hindi yan worn out, at yung tire pressure nasa tamang tire pressure yan sa gilid ng pintuan nyo. Pag binuksan po ninyo yan doon sa pillar, meron pong required or recommended tire pressure para sa inyong mga sasakyan maski yung tire size, kaya lagi po nyong susundin yan. Okay? At isa pa, sabi ni Charles, if visibility is low, don't use your hazards. Marami sa atin kapag malakas ang ulan nag-hazard. Alam niyo yung hazard, hindi po yan para doon, it makes your turns and lane changes unpredictable, sabi niya, lalo yung mga nasa likod. Turn your headlights on instead and make sure you have working tail lights and brake lights. Importante po yan. Kaya bago kayo lumabas ng inyong garahe at magmaneho, ipacheck nyo muna kung umiilaw yung inyong brake light, tail light para visible kayo sa inyong mga sumusunod sa inyo, maging yung mga headlights, driving lights ninyo at wipers, yung blow baguettes, lagi nating tatandaan yan, di ba? Importante po yan para hindi tayo magsisi. Napakaraming road mishap na nangyayari po. Minsan ay kapabayaan na rin natin sa pag-maintain ng ating sasakyan at minsan naman ay yung kondisyon ng ating katawan. Pag aksidente talaga, kapag hindi nyo maiwasan, kayo ay nagmamaneho at kayo ay nahilo, na-stroke, hindi natin maiwasan yun, aksidente talaga yon. Pero yung mga bagay na pwede natin makontrol, like yung mga mechanical maintenance ng ating mga sasakyan, kaya naman po natin yung maiwasan basta masiguro natin na 100% na yung sasakyan natin ay roadworthy, yung roadworthiness ng mga sasakyan natin ay saktong-sakto, 100% o lampas pa 150%. Diba? Importante yun, lalo kung sakay nyo yung mga mahal nyo sa buhay. Uy, samantala mga kapaborito, kahapon nga, June 2, sa ating bagong Pilipinas, ang ating Pangulo ay mayroon nga pong hamon sa bagong talagang PNP chief na si Police General Nick Torre III. Hinamon agad po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
si bagong Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III matapos ang change of command ceremony noong Lunes, June 2, 2025. Ayon po sa Pangulo, napapanahon ang pag-upo ni Torre bilang PNP Chief dahil sa masalimuot na hamon sa seguridad ng bansa. Kabilang po dyan ang transnational crimes, cyber threats, karahasang dulot ng mga extremist at yung issue ng katiwalian sa loob mismo ng PNP. Dahil po dito, inatasan ng Pangulo si General Torre na aktibong makipag-ugnayan sa Philippine Drug Enforcement Agency o yung PDEA para sa mahigpit na pagkubkob sa illegal na droga. Dapat habulin anya ng PNP hindi lamang ang malalaking drug syndicates kundi pati ang maliliit na tulak sa mga komunidad. Iniutos din ng ating Pangulo kay General Torre na panatilihing malinis at marangal ang hanay ng kapulisan at bilisan ang investigasyon at pagkamit ng hustisya sa mga kasong kinasasangkutan ng mga pulis. Paalala pa ng Pangulo sa mga pulis, huwag gamitin ang kapangyarihan para sa pansariling interes at sa halip ay maging tagapagtaguyod ng katarungan, kapayapaan at kaunlaran. Muli rin binigyang diin ng Pangulo ang pagpapaigting pa raw ng presensya ng kapulisan sa mga komunidad. Importante po yan. Dapat may pulis na handa daw dumamay at magtanggol sa kanila sa lahat po ng pagkakataon. Dapat mabilis silang makaresponde dahil yan ang kailangan ng taong bayan. Kaugnay pa nito, nangako rin si General Torre para naman sa kapwa niya mga pulis hinggil sa pagsisimula ng kanyang pamumuno sa PNP. Sinabi niya na action will be rewarded. Hindi rin daw sapat ang pogi points. We will reward those policemen, sabi niya, who work hard on our 3 pillars. Yung mabilis magresponde sa public ng mabilis, mag-unite at mag-uplift ng moral ng kapwa public servant. Samantala sa June 7 pa naman nakatakda magretiro sa pwesto si dating PNP Chief Marbil. Matapos ang naging turnover ng command noong Lunes, si Torre na po ang ika-39 na hepe sa kasaysayan ng PNP at siyang ika-4 na PNP Chief sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Narito po ang mensahe naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay General Torre. Malinis at marangal ang hanay ng ating mga kapulisan. Bilisan ang investigasyon sa mga kaso laban sa mga pulis na lumabag sa batas upang maibigay natin ng hustisya sa lalong madaling panahon. Paigtingin din ninyo ang presensya ng kapulisan sa mga lansangan. Siguruhin mas maraming pulis na umiikot sa mga kalsada at nagbabantay sa ating mga komunidad, lalo na sa lugar na madalas ang krimen at kaguluhan. Kapag kailangan ng taong bayan, dapat may pulis na agad nagre-responde. Iparamdam natin sa mga Pilipino na may pulis na handang dumamay at pagtanggol sa kanila sa lahat ng oras. Sa tulong ng PDEA, ipagpatuloy ninyo ang paglaban sa illegal na droga. Magsagawa pa rin tayo ng drug seizures at tiyakin na sasampahan ng kaso ang mga drug dealer at mga drug lord. Patuloy din kayong magmatyag sa ating mga komunidad para kahit ang small time ng mga drug dealers ay wala ring ligtas. Hindi dapat natatakot ang estudyante o ang mga manggagawa, motorista, magulang na maglalakad sa kalsada umaga man o gabi. Bilang alagad ng batas, inaasahan ang buong kapulisan na kumilos ng marangal, maglingkod ng katapat at maging sandigan ng ating mga kababayan. Iwasan ninyo ang paggamit ng pribilehiyo para sa pansariling benepisyo. Maging instrumento kayo sa katuwiran, kapayapaan at kaunlaran. Continue to engage with communities and partner with local governments and stakeholders. Strengthen your cooperation with all the other agencies. And above all, center every initiative on the needs, the rights, and the welfare of each Filipino. Let your badge be your daily pledge, not to command, but to serve with integrity. Let every decision uphold the law, and let every gesture reflect the quiet dignity of true public service.
Yan po ang naging mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa bagong talagang PNP chief. At syempre yan naman yung gusto natin. Suportahan po natin yung ninanais ng bagong PNP chief, dahil kako nga madali naman mag-criticize pero mahirap din talagang sumuporta, At hindi naman natin kilala personally si General Torre, pero dahil siya ang napili ng Pangulo, kailangan suportahan po natin lahat ng kanyang programa. Ganon din po sa mahigit 100,000 police personalities, police na nakatalaga po sa mga buong bansa. Importante po, kasi alam nyo, siya rin ang unang produkto ng Philippine National Police Academy na naging PNP chief. At si General Marbil naman ang pinakahuli, na PMA graduate na naging police or naging chief PNP. Samantala mga kapaborito, noong isang araw, hindi rin naman pinayagang umalis ng Pilipinas itong Russian vlogger na si Vitaly Zorovetsky, kahit siya ay dineklarang persona non grata dahil sa pambubuli sa ilang Pinoy. Ito ay ayon naman kay DILG Secretary John Vic Rimulya. Si Vitaly po ay haharap sa kaso ng 3 counts ng unjust vexation simula sa susunod na linggo at posibleng makulong ng 3 hanggang 1 taon. Kulang pa yan. Pero kung mapapatunayang guilty, maaari siyang makulong ng hanggang 18 buwan sa isang pasilidad ng Bureau of Jail Management and Penology. Sabi nga po ni Secretary, we will serve his sentence. At yan ang sisiguraduhin ni Secretary Rimulya. Magugunitang nag-viral sa social media ang ilang kalokohang ginawa nitong si Vitaly sa may BGC, yung Bonifacio Global City. Kabilang na ang pagnanakaw ng sombrero ng ilang security guards, ang pagtatangkang agawin ng baril ng isa pang secu at pagbabanta sa isang babae. Dahil po dito, naaresto noong April 3, at kasalukuyang nakakulong sa Bureau of Immigration Detention Facility sa Camp Bagong Diwa, Taguig City. Sinabi rin ni Secretary Rimulya na hindi pwede i-deport si Vitaly dahil tumanggi na ang Russia at United States na tanggapin siya. Ang problema kasi po dyan, ayaw na, wala na Parang blacklisted na tong Ruso. Siya rin po kasi ay may hawak na green card sa Amerika, kaya lang hindi na siya tanggapin doon. Kamakailan lang hiniling naman ng YouTuber kay Secretary Rimulya na basura na ang mga kaso laban sa kanya dahil daw sa iniindang mental issues. Yun ang alibay nito. Nagtangka pa nga raw umanong makipag-areglo ang kampo ni Vitaly sa mga security guards na nagsampa ng kaso, ngunit hindi umano nagka-apekto o nagpa-apekto ang mga ito. Yun lang, At kung ayaw talaga nilang idaan sa mabilisan yan, hindi talaga sila papayag at nakasampa naman na yung kaso. At ang alibay ngayon nitong vlogger, siya po ay may problema sa pag-iisip or may kinakaharap na mga mental health issues. Kaya ito malaking lesson ito, lalo na sa mga vloggers, lalo dun sa mga mahilig mag-prank. Prank ba yung tawag dun? Mga prankster, Siguro kung sinabi niya prank na lang yun, na parang setup, pwede pa siyang lumusot, Det, Kaso parang lumala pa yata nung nag-threat siya dun sa babae. Kasi parang nung umpisa, napanood ko yung mga videos, yung umpisa parang nakikerry pa Yun nga lang, medyo lumala at naging out of hand yung naging sitwasyon. Kaya dapat wag tularan yan ng mga vloggers natin kasi marami na rin sa ating vlogger ang ginagawa nilang content
yung pagpa-prank kailangan tansyahin natin yung mga pinaprank natin. Baka mamaya galing din sa masamang experience yung pinrank ninyo, tapos meron pa pala siyang hawak na patalim or what, deadly weapon, magkaroon pa kayo ng problema. Kaya ayusin natin yung pagpa-prank. Yung iba naman na nagpa-prank na vloggers, parang scripted na, just to make sure siguro na walang problema. At syempre talagang pananagutan ni Secretary John Vic Rimulya yung kanyang sinabi, na we will make him pay. At kung mapatunayan na siya po ay nagkasala, siya ay guilty sa mga kasong isinampalaban sa kanya, tiyak daw po ang 18 buwan na pagkakakulong na isa-serve sa kanya dito sa Pilipinas. At pag natapos na yung kanyang sentensya, hindi ko na lang alam kung saan pupunta ito, dahil hindi na rin siya tanggapin sa Russia maging sa Amerika kasi green card holder pala ito. Siguro kailangan dumaan siya sa psychiatric examination at testing, at kung kinakailangan niyan dumaan sa evaluation, at mag-rehab, at magsangguni sa mga psychiatrist para matulungan siya, mas maganda maging part ng kanyang rehabilitation yon, di ba? Mas ganda rin na tulungan natin itong taong ito, dahil baka kung totoo nga na meron siya mental health issues na kinakaharap, dahil hindi naman talaga normal yung ginawa niya, at hindi nakakatuwa. Kaya maganda na pag-aralan mabuti din yan kung ano yung kasi I believe na lahat naman ng tao pwede mag-reform, pwede mag-reform ang tao. Bueno, oras natin 5:37 na po ng hapon. Magbabalik po ang programang Api makalipas lamang po ang ilang patalastas. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Ang tatay dapat pinagtatanggol ka. Ang tatay dapat naintindihan ka. Ang tatay dapat pinalalaya ka. Ang tatay mo dapat mahalin mo. Dahil marami man sila dito sa mundo,
nag-iisa lang ang tatay mo. Happy Father's Day, mga kapaborito naming tatay. Mula sa inyong paboritong himpilan ng radyo, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Malugod na pagbati namin sa mga huwaran na haligi ng tahanan. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, paborito. Barangay 4, paborito. Tanchat Bulusan, paborito. Kaya 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Aligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang Api, Aligwas Pangasinan Ilocano. Ako pa rin po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Samantala mga kapaborito, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Martes. Babaeng lumabas sa kanal sa Makati, tumanggap ng 80,000 piso para pampatayo ng tindahan. Komentaryo sa tumataas sa krimen, pinabulaanan ng DILG at PNP. ₱1.5 billion peso na halaga ng hinihinalang shabu na nasa 10 sako na diskubre ng mga mangingisda sa Zambales. Polymer Banknote Series ng Pilipinas pinarangalan bilang Best New Banknote Series. At sa balitang pampalakasan, Giannis Antetokounmpo tikumpa sa gitna ng trade speculations. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Tinulungan po ng Department of Social Welfare and Development si Rose, ang babaeng lumabas mula sa isang kanal sa Makati City, at iba pa mga individual na nakatira sa lansangan noong Biyernes ng umaga. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, binigyan ng ahensya si Rose ng 80,000 piso na tulong upang makapagsimula ng isang tindahan. Ayon pa sa kalihim, titingnan din ng ahensya kung paano nito matutulungan ang partner nitong si Jerome. Susubukan nilang i-train daw, no? Kung pwede siyang maturuan mag-welding para maging self-sufficient itong mag-partner na ito. Importante yun, yung maging stable sila, di ba? Kasama si Rose, naglibot din ang kalihim sa mga lansangan ng Makati City upang mag-abot naman ng tulong sa iba pa mga walang tirahan at hikayatin sila na madala sa pag-abot shelter, isang programa po ng DSWD para sa mga walang sariling tahanan. Ayon po kay Secretary Gatchalian, tutulungan nila si Rose maging yung mga nakakasalamuhan niya sa kagaya niyang sitwasyon at kukumbinsin sila na sumama, no, doon po sa pag-abot shelter para mabigyan ng tulong. Okay yun. Kumani naman ng samut-saring reaksyon ng Martes si Rose nang makuhanan po ito ng
litrato o video, no, na lumalabas sa isang kanal sa Makati City. Napag-alaman din ng mga otoridad na ginamit ng babae ang drainage system bilang parang pansamantalang tirahan, pero hindi siya doon nakatira. Pinabulaanan po ni Rose, no, na mayroon naman siyang tinutuluyan, pero hindi niya yun matawag na bahay. Niya pumasok lang daw siya sa imburnal para makuha ang isang cutter na nahulog daw niya doon. At ngayon naman nililinaw po ng DSWD, lalo ni Secretary Rex Gatchalian, na ang 80,000 pesos na tulong pinansyal na binigay kay Rose, yung pong babaeng nakita mula sa imburnal sa Makati, ay hindi po gantimpala, no? Kasi may mga netizen na nagsasabi, no, parang ganun na rin ang gawin nila para mapansin din sila. Hindi po ganun. Alam nyo, hindi fair ang buhay. Si Rose ay isa rin siguro sa mga talagang nangangailangan na ng tulong. Hindi naman niya ginusto na magpapansin, ano, dahil hindi naman niya sinabihan yung kumuha ng picture at video na i-upload, no, para siya ay sumikat. Nagkataon lang na may kinuha talaga siyang cutter, sabi niya. Diba? Sinabi pa ni Secretary Gatchalian na ang halagang ibinigay ay hindi daw basta-bastang itinakda, kundi batay po yan sa pagsusuri ng mga social worker na naaatasan po sa kaso ni Rose, no? So meron pong mga social welfare officers tinignan, sinuri kung ano yung mga pangangailangan para matulungan itong si Rose at kanyang partner na si Jerome na makaahon kahit papaano sa hirap ng buhay. Binigyan din po ng ating kalihim sa DSWD na ang lahat ng halagang binibigay sa ilalim ng programa ng DSWD ay sumusunod po sa mga itinakdang panuntunan. So hindi lang po yan dole out, no, na basta-bastang naisipan lang po na ibigay. Ito po ay may mga nakasaad na minimum at maximum na halaga at kailangang dumaan sa pagsusuri. Bahagi po ng Oplan pag-abot ng DSWD ang aktibong pakikipag-ugnayan ng ahensya sa mga pamilyang naninirahan sa lansangan. Humingi rin ng paumanhin si Secretary Gatchalian sa mga social worker o sino mang maaaring na-offend sa paggamit ng simbolikong titulong honorary social worker para kay Rose. Ang mga pahayag na ito ay kasunod ng mga natanggap ng ahensya na sari-saring komento patungkol po sa paggawad nila ng honorary social worker at pagbigay ng 80,000 pesos sa natagpo ang babae. Life is unfair. Totoo yun. At wala namang may gusto na mapunta siya sa ganyang lagay. At nagkataon lamang at siya po ay naging viral. At nakita naman ng DSWD, na kailangan niya po ng tulong. Alam mo, ang mga Pilipino, ang hirap, ang tawag doon? Mahirap. Nakalimutan ko yung term, nasa dulo na ng dila ko eh. Kasi parang sabi nila, di ba, damn if you do, damn if you don't. Pag hindi mo tinulungan, kukutsain ka sa social media. Nakita na nga ganyan. Ba't hindi pa tulungan? Tapos nung tinulungan, sasabihin naman na parang dole out na yung iba na rin, gusto na rin lumitaw, no? Naging meme na nga yan eh. Para lang meron silang 80,000 pesos at makapag-umpisa rin. Di subukan nyo, malay nyo, sumikat din kayo, diba? Ang sinasabi po ni DSWD Secretary Gatchalian, no, napansin po siya no, at hindi lang naman si Rose ang dumadaan sa mga ganitong pagkakataon at sila po ay may proseso na ginagawa para po bigyan, no, ng panimulang puhunan para makapagbagong buhay, no, at makaahon kahit kaunti. Ayaw nyo ba yun makita yung kababayan natin, no, na makaahon kahit papaano at maging self-reliant silang mag-partner, maging yung partner nga niya balak na nilang ding i-train, no, kasi malaki rin ang kita talaga sa pagwe-welding, baka makapag-abroad pa at maging life-changing itong event na ito sa kanilang mag-partner. Let us wish them well at syempre saludo tayo sa DSWD sa ginawa po nilang pag-assess
at pagbibigay ng tulong. At hindi lang naman ito ang first time na nagbibigay ng tulong ang DSWD. Dahil kahit naman may mga bagyo, sunog, andyan po ang DSWD para mag-abot ng tulong. At mabilis naman silang rumisponde sa pangangailangan ng mga kapaborito natin na tunay na kailangan ng tulong. Samantala, kapwa pinasinulingan ng Department of Interior and Local Government o DILG at PNP ang editorial ng isang broadsheet hinggil sa umunoy pagtaas ng krimen sa bansa. Sinabi ni DILG Assistant Secretary Maria Lavelle Crisostomo na mariing itinatanggi ng departamento ang shortcut, fear-driven approaches ng nakalipas, kabilang na ang extrajudicial killings tungo sa paglikha ng police force na profesional, may pananagutan at may paggalang sa karapatang pantao at tuntunin ng batas. Ayon kay Yusek Crisostomo, quote, following the directive of President Ferdinand R. Marcos Jr. and under the leadership of Secretary Juanito Victor John Vic Remulla, we are reforming police leadership, strengthening discipline, and instilling a culture of service within the PNP, unquote. Sa ulat sa isang editorial na may petsang May 30 na may pamagat na deteriorating crime situation, na patunayan na ang tumataas na crime situation ay isang propaganda made up by trolls. Gaya po ng sinasabi ni Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Sinabi rin ni Crisostomo na ang pinaigting na police visibility ay hindi para may makita lamang ang mga tao na pulis sa lansangan, kundi para hadlangan ang krimen at muling paigtingin ang public trust. Inaasahan na ang mga opisyal ay makikipag-ugnayan sa mga komunidad, tiyak ang pagtugon at paninindigan ang integridad. Sinabi pa ni Crisostomo na sa darating na Agosto, simulan na po ng DILG ang pag-roll out ng 911 Emergency Response Program na may geolocation at live streaming features para sa mas mabilis at mas wastong pagtugon sa krimen. Winika pa ni Crisostomo ang kamakailan lamang na kidnapping cases, tinukoy ang higit sa lahat na pagkakaugnay sa Philippine Offshore Gaming Operations o yung POGO, or ito ay POGO-related operations. At sinabi naman na ng Pangulo, at pinag-utos ng Pangulo na meron ng POGO ban para ma-eliminate yung mga threats at ma-uphold ang public safety. Samantala, kinikilala naman ng PNP ang alalahanin na binanggit sa isang editorial. At alam nyo mga kapaborito, patunay lamang po na hindi naman magpapabaya ang PNP at under its leadership, new leadership kay Chief PNP General Nick Torre III, ay mas paigtingin po nila yung tatlong pillars at ibalik natin yung tiwala natin sa kapulisan mga kapaborito. Sa mga oras ng pangangailangan, sila rin naman din po ang ating pong tatawagin, At nakita rin naman natin na unti-unting nalilinisan ang hanay ng PNP at ng iba pang ahensya ng gobyerno. At nais po nilang pabilisin yung mga investigation para tuluyan na nga pong matanggal yung mga iskalawag na tinuturing. At this coming August, yung Unified 911, abangan po natin yan sa buong Pilipinas. Dahil yan ay magiging isang numero na lang yung tatawagan natin, wala na yung napakaraming numero para sa in cases of fire, peace and order, yan, yung 911 na po. Yung concerns natin, pwede rin po dyan. At syempre, we wish them luck. At tayo po makipagtulungan tayo sa PNP at DILG, okay? Samantala, nadiskubre ng 10 mangingisda mula sa bataan ng 10 sako ng hinihinalang shabu na palutang-lutang umano sa karagatan ng Masinloc, Zambales. Malapit na yan sa Pangasinan. Ayon po yan sa ulat ng PDEA. Ayon pa sa PDEA, natagpuan ang mga sako noong May 29 at isinuko sa mga otoridad nitoong June 2.
Batay sa inventory ng PCG o Philippine Coast Guard, laman ng mga sako ang 223 vacuum-sealed plastic packs ng ilegal na droga kung saan umabot sa 222.65 kilo ng shabu ang nasamsam na tinatayang nagkakahalaga ng 1.5 billion pesos ayon sa Dangerous Drugs Board. Batay sa ulat, 4 sa mga sako ay may label na freeze-dried durian. 5 ang may markang dakwanin at isa pang sako ang may 7 transparent packs. Nabatid na sa takot na posibleng paghiganti, tinago muna daw ng isa sa mga mangingisda ang mga sako sa isang abandonadong barge sa may Mariveles, Bataan bago ito isinurrender sa PCG. Agad naman nagsagawa ng inspeksyon ng Coast Guard K9 units at kinumpirma ang presensya ng ilegal na droga. Samantala, nakipag-ugnayan na rin ng PCG sa PDEA Bataan na nagkumpirma sa naturang laman ng mga sako. Una nang iniutos ng PDEA Region 3 ang investigasyon upang matukoy ang pinagmulan ng mga droga habang ang mga nakumpiskang droga ay isasailalim naman sa forensic examination. Kung magtatandaan nyo dito sa Region 1, di ba? Disguised as tea naman. Yung mga natatagpo ang palutang-lutang na bloke ng hinihinalang droga dito sa Lingayen Gulf at sa West Philippine Sea. Kaya nakakatakot, ano? Sa ating balitang pampalakasan, mas pinapaboran ang Milwaukee Bucks na manatiling kupunan ni Giannis Antetokounmpo sa kabila po ng lumalaking espekulasyon na maaari siyang matrade ngayong off-season. Ayon sa DraftKings, ang Bucks ang may pinakamataas na tsansa na maging team niya sa unang bahagi ng 2025-2026 season, mas mataas kaysa sa San Antonio Spurs at Houston Rockets. Ang Rockets at Spurs ay tinuturing na posibleng destinasyon ni Antetokounmpo dahil ang Rockets ay may bagong roster na maaaring palakasin ng isang veterano, habang ang Spurs naman ay may draft picks na maaaring gamitin sa isang trade. Samantala, ang Toronto Raptors ay lumakas ang tsansa matapos lumabas ang ulat na may mutual interest sila kay Antetokounmpo sakaling matrade ito. Bagamat mayroon pa siyang kontrata sa Bucks hanggang 2026-2027, hindi tiyak ang kinakaharap ng kupunan lalo na't injured si Damian Lillard, kaya mahaharap sila sa mahalagang off-season decisions. So maraming magaganap, no, sa NBA. Yan po mga kapaborito, ang mga balitang nakalap ngayong araw ng Martes. At syempre kung gusto niyo magpalamig pa, no, watch out for the reopening of Abasti dyan po sa may Barangay Tapwak sa darating na June 5, 2025. Buy one, take one po ang first 50 cups sa opening day ng Abasti. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kapaborito? Tara na, punta na tayo sa Abasti sa may Tapwak. Andyan lang po yan sa may second floor ng Metrobank. Malapit lang po sa LNU at yung Magbul Shawarma. Diba? I'm sure nakikinig ang Abasti. Sana bukas meron na tayong Abasti. At taga dyan din naman ako sa Tapwak, diba? Maganda yung ano doon, yung lugar. Kapag natikman nyo yung Abasti talaga, masarap. Gustong-gusto rin ng mga anak ko yan. Eh. Dyan din sila madalas nagpapalipas oras sa taas, no? Sa may taas ng Metrobank. Binabato ko rin yung ating mga kapaborito dyan sa Mapandan. Kay Mapandan Mayor Carl Christian Vega, magandang hapon. At kay Kalasyaw Mayor-elect Patrick Agustin Garamat, good afternoon. Oy, belated happy birthday kay Ma'am Marmy. Hello din kay Boss Carlo. Kay Ma'am Pao. Kay Ma'am Marie Chris. Hello sa inyong lahat po dyan ng Team Batak. Binabati ko rin ang aking nanay at tatay, Erlinda at Norberto Ortega. Uy, malapit na ang Father's Day mga kapaborito. Advance happy Father's Day sa mga haligi ng tahanan po na nakikinig at nanonood sa atin sa Facebook. At syempre happy birthday din kay Papa Ernesto Villanueva. Yan. Tama ba? Yan. Syempre mapapanood tayo sa Canada
Kakatapos lang ng birthday ni mama nyo. Ano na yung pangalan ni mama nyo? Hindi ako marunong mag-lip read. Mama Norma Villanueva ang mother at mother-in-law nila Dennis at Maki, Cheryl Palaganas dyan sa Canada. Yan. Bueno, mga kapaborito, maya-maya lang po magdarasal na rin po tayo ng Angelus. Pasalamat tayo sa mga biyaya nating natatanggap sa araw-araw. At syempre yung bawat paggising pa lang yan ang unang-unang biyayang natatanggap po natin, di ba? Maswerte tayo dahil marami sa mga kapaborito natin ay hindi na nagigising, no? At let's make the most out of it. Maging happy lang tayo, huwag masadong magsungit. Smile always. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Nagsasabing maraming salamat at magandang gabi, kapaborito!